Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Bala ko sanang magbahagi ng kwentong aswang sa inyo. Bali ang kwento pong ito ay naging karanasan namin nang minsan akong mag-joyride sa aking kaibigan. Siya nga po pala, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Juben. Ang kaibigan ko naman ay itago na lang natin sa pangalang Lester. Ano Juben, libre ka ba mamaya? Plano ko sanang libutin yung bayan natin eh. Hindi ko pa kasi nagagawang puntahan at daanan ang iba pang mga kalsada dito. Sambit ni Lester. Sige pare mamaya, walang problema. Wala man akong gagawin eh. Game ako riyan. Sabi ko naman sa kanya. Napangiti naman si Lester sa akin at sinabi niyang dadaanan na lang niya ako pagdating ng gabi. Napatango naman ako sa kanya at saka tinanaw na lang ang kanyang pag-alis. Hindi ko naman masyadong sineryoso ang kanyang sinabi, lalo pa at abala ako ng mga sandaling iyon. Uy, araw pala ng Biyernes ngayon ah. Sabi ko nang mapalingon ako sa kalendaryo. Nakaramdam ako ng kilabot nang makita kong petsa 13 at Biyernes iyon. Naku, hindi ba't malas bumiyahe ngayon? Biyernes tsaka at 13? Napailing na lang ako dahil kung ano-ano ang aking naisip ng mga oras na iyon. Ipinagpatuloy ko na lang ang aking ginagawa hanggang sa matapos ko na nga iyon, Kuya Bari. Kinagabihan, katatapos ko pa lamang kumain nang may tumigil na motorsiklo sa tapat ng aming bahay. Naku, malamang si Lester na yan. Sambit ko na lang sa aking sarili saka napadungaw sa bintana. O pre, Lester, ikaw na pala yan. Tara, halika sa loob. Sabi ko naman sa kanya nang makababa sa kanyang motor ang aking kaibigan. Napatango naman siya sa akin saka pumasok na sa loob ng aming bahay. Pagkapasok niya sa aming bahay, agad akong humingi ng permiso sa aking mga magulang na kung maaari ay sumama ako kay Lester. Sa kabutihang palad naman, pumayag sila. Kaya pagkalipas lang ng ilang minutong pagkukwentuhan ay nagpaalam na kami upang umalis. O sigurado ka bang lilibutin lang natin ang buong bayan? Tanong ko sa kanya dahil may pag-aalinlangan talaga ako na nasa loob ko. Napatango naman siya sa akin at mas binilisan pa niya ang pagpapatakbo ng kanyang motorsiklo. Sa mga unang sandali ng aming pagbabiyahe, hindi naman kami nahirapan, Kuya Bari. Gawa kasi ng sementado ang aming dinadaanan, kaya mabilisan lang naming tinatahak iyon. Pagdating namin sa bayan, nagpasya muna kaming kumain ng lugaw. Hindi naman ako tumanggi kahit alam kong kakakain ko pa lang ng hapunan. Pare, pag nalibutan natin yung bayan, umuwi na tayo kagad ha. Kasi baka pagalitan ako ni Ermats eh, baka gabihin tayo. Bilisan lang natin pare ha. Wika ko kay Lester. Napailing lang siya sa akin at sinabi niyang pagkatapos naming gumala, ihahatid niya kagad ako sa aming bahay. Napatitig na lang ako sa kanya at itinuloy ko na lang ang aking kinakaing lugaw. Pagkatapos naming kumain, nagpatuloy kami sa aming biyahe. Noong una, hindi naman masyadong pahirapan ang daan kahit pataas ng pataas iyon. O Juben, patungo na tayo sa liblib na baryo ha. Kung ano man ang makita mong kakaiba, wag mo na lang pupunahin pre ha. Baka mamaya may aswang na palang nakaabang sa atin at sundan niya tayo. Pabirong wika ni Lester. Saglit akong natigilan dahil sa kanyang itinuran. Pagkarinig ko ng mga katagang iyon, tumindig ang aking mga balahibo, Kuya Bari. Hindi ko kasi naisip kaagad ang tungkol sa mga aswang na kadalasan daw na namumuhay sa mga liblib na baryong iyon. Naku, napakrus na lamang ako noong tinahak na namin ang mataas na kalsada at ito'y lubak-lubak pa. Nang walang ano-ano, may naramdaman akong kakaiba. Tila kasi nag-iba ang samyo ng hangin at naging mahalimuyak. Lester, naaamoy mo ba yung nalalanghap ko? Tanong ko sa aking kaibigan. Ha? Ano bang ibig mong sabihin? Wala naman akong naaamoy na kakaibang amoy.
Sambit niya. Ipinaliwanag ko naman sa kanya kung ano ang samyu ng naaamoy ko, Kuya Bari. Subalit hindi siya naniniwala sa akin. Sinabi pa niyang baka nag-iimbento lang ako dahil sa takot ng aking nararamdaman. Napailing lang ako at saka nangako na hindi ako kagaya ng kanyang inaakala. Makaraan ang humigit kumulang 10 minuto. Pareho kaming nagulat ni Lester. Dahil kahit naliblib iyon, parang simentado ang aming dinadaanan. Dahil sa aming pagkamangha, tinignan ko ang daan at laking gulat ko, Kuya Bari, nang mawaring kumikinang iyon. Lester, nakikita mo ba yung nakikita ko? Ang kalsadang ating tinatahako, tingnan mo. Maging ang aking kaibigan ay napanganga dahil hindi niya iyon inaasahan. Nagpalinga-linga ako at mas lalo akong namangha nang makita ko ang mga punong kahoy na matandaman o hindi, punong-puno ng alitaptap. Parang pinagpepiestahan ng mga iyon ang mga puno sa paligid. Wow, grabe! Nakakamangha! Saan pa ito patungo? Tanong ko sa aking kaibigan. Napakibit-balikat si Lester. Dulot ng aming pagkakuryoso, tumigil muna kami at saka bumaba. Nagmasid kami sa paligid at halos makaramdam kami ng antok at saka bighani sa paligid dahil parang ilang-ilang ang samyo ng hangin. Naku po, hindi yata ito normal . Tiyak na may kababalaghang nangyayari dito. Sambit ko sa aking sarili, saka napaluhod. Pinagmasdan kong maigi ang kalsada at nawari kong parang gawa iyon sa ginto. Napalingon ako sa mga puno at lalo lang ako namangha dahil nakita ko ang mga punong hitik sa bunga at maging ang mga iyon ay kulay ginto rin. Lester, nakikita mo ba yung nakikita ko? Tanong ko sabay lingon sa aking kaibigan. Oo pre, nakikita ko kung anumang nakikita mo. Mukhang naliligaw yata tayo o kung hindi man baka iniligaw tayo. Dahil sa sinabi ng aking kaibigan, agad akong nagkaroon ng kutob na hindi maganda. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Ano kaya kung umalis na lang tayo dito? Tanong ko ulit sa kanya. Sinabi niyang mas mabuti nga iyon dahil baka kung ano pa ang mangyari sa amin doon. Hindi na kami nag-atubili pa at muli kaming sumakay sa motorsiklo. Tara, tayo na! Umalis na tayo rito! Sambit ni Lester at saka nagsimula na kaming lisanin ang nasabing kalsadang iyon. Bumalik kami pabalik sa aming dinaanan sa pag-aakalang mawawala na ang kung anumang nakikita namin. Subalit kahit gaano man kahaba ang tinatahak naming kalsada, kumikinang pa rin iyon, Kuya Bari. Naku, hindi kaya tayo nakapasok sa mundo ng mga engkanto at ang daanang ito ay ang lagusan nila? Kuryoso kong tanong kay Lester. Kahit malayo na ang aming nilakbay, ay ganoon pa rin ang kalsada. Pareho na kaming kinabahan ni Lester dahil doon. Naisip naming baka hindi na kami makaalis doon at makulong na ng permanente. Teka pre, biglang wika ako sa kanya. May nakita kasi akong palatandaan kung anong pangalan ng napasukan naming kalye. Darakit, kunot noo kong sambit sa kanya. Napatingin naman doon ang aking kaibigan at maging siya ay nagulat sa kanyang nakita. Kahit na hindi kami sigurado, dumiretso kami sa bahaging iyon. Pagkarating namin sa bahagi kung saan naroon ang marka ng nasabing kalsada,
agad kaming nakaamoy ng sobrang tapang na samyo ng ilang-ilang. Pare, hindi na maganda to. Tiyak na ako, naiingkanto tayong dalawa. Wika ko sa kanya. Oo nga. Ano kaya kung hubarin na lang natin ang mga damit natin tapos baliktarin natin? Suwestyon niya sa akin. Akmang babaliktarin ko na rin sana ang aking damit nang bigla akong matigilan. Sa bandang gilid kasi namin ay may nakatayong 3 naggagandahang mga babae. Mahahaba ang kanilang mga buhok at halos umabot na iyon sa lupa. Napatitig ako sa kanilang mga tenga at nagulat ako nang makitang pahaba iyon. Lester, hindi sila mga tao. Mga engkanto yan. Hindi na namin naituloy pa ang aming balak na pagbabaliktad ng aming mga damit. Agad na pinaharurot ni Lester ang kanyang motor hanggang sa makalayo kami. Noong mapalingon kami, hindi na namin nakita ang ginintuang daanang iyon. Pareho kaming napabuntong hininga nang matanto naming nakalis na kami sa nasabing ginintuang kalsada. Hindi na kami nagpatuloy pa sa balak naming libutin pa ang buong bayan dahil sa takot at sa aming nasaksihan. Minabuti na lang namin na umuwi dahil baka kung ano pa ang mangyari sa amin. Pagdating namin sa bahay, agad naming ikinuwento sa aming mga magulang ang naging karanasan namin. Naku, hindi kaya nakarating kayo sa tinagurian nilang missing road? Narinig ko na dati ang kwentong yan, pero walang nakakaalam kung saan talaga iyon at bibihira lang ang taong makakakita noon. Sambit ng aking ama. Ano po? Ano po ba ang may pakana noon? Tanong naman ni Lester. Mga engkanto. Malamang engkanto ang siyang nakipaglaro sa inyo. Sa susunod, wag kayong lalabas ng Biyernes dahil may sabi-sabi na lumalabas ang mga engkanto tuwing Biyernes. Lalo pa, naku, petsa 13 nga pala ngayon. Tugon ng aking ama. Dahil sa aming nalaman, nakaramdam po kami ng takot. Dahil sa pangambang baka nasundan kami ni Lester ng mga engkanto, doon na lamang siya natulog sa aming bahay. Kinaumagahan, binalikan namin ang bahagi kung saan kami pumunta. Natatandaan pa naman namin noon ang daanan at maging ang mga punong naging palatandaan namin. Ngunit bago kami tumuloy, nagtanong-tanong kami sa mga tao sa bayan. Subalit katulad lang ng sinabi ng aking ama, ganun din ang sinabi nila sa amin. Naku po, Utoy, missing road ang napuntahan ninyo. Alam nyo ba, parang susulpot iyon at saka kusa na lang ding nawawala. Mabuti na lang at nakalabas kayo roon. Dahil maraming mga kwento sa amin dito ha. Atin-atin na lang ito mga Utoy. Yung mga nakakita noon ay hindi na muling nakalabas. At yung mga motorsiklo na lang nila o yung mga sasakyan, yun lang ang naiwan. Yung tao nawala. Sambit ng isang ali sa amin. Natakot naman kami dahil sa kanyang itinuran sa amin. Ngunit naging kuryoso pa rin kaming dalawa. Nagkaroon kami ng pagdadalawang isip kaya tinungo namin ang liblib na lugar na iyon. Subalit nagulat kami dahil ibang-iba na ang kalsadang tinahak namin. Naguluhan kaming pareho ni Lester dahil hindi na namin alam kung saan ang kalsadang aming tinahak noong isang gabi. Magmula po noon, Kuya Bari, hindi na kami lumabas pa tuwing gabi para lamang maglibot. Naisip kasi naming baka sa susunod ay hindi na kami makakaalis at mananatili kaming nakakulong sa kalsadang ginto na hindi naman namin alam kung kailan susulpot o mawawala. Ayaw kasi naming baka sa susunod ay tuluyan na lang kaming masadlak ng hindi sinasadya at inaasahan sa nasabing missing road. Magpasa hanggang ngayon, Kuya Bari,
ay hindi ko pa rin makalimutan ang karanasang naranasan namin ni Lester. Grabe talaga ang ganda at talagang kamangha-mangha ang lugar na iyon, Kuya Bari. Siguro po kung talagang nagtagal pa kami sa lugar na iyon, malamang hindi na kami nakaalis at nahipnotismo na kami dahil sa sobrang ganda talaga ng lugar na iyon. Napagtanto ko, marahil dahil sa angking kagandahan ng lugar na iyon, iyon ang nagsisilbing bitag niya. Kapag ang isang tao ay namangha at nabighani sa ganda ng paligid, doon na siguro magsisimula ang katapusan ng kanyang buhay dahil hindi na siya makakaalis pa sa lugar na iyon. Naku po, paalala lang sa mga mahilig mag-road trip dyan. Ingat lang po mga pare at baka makapunta din kayo bigla doon sa napuntahan namin na tinatawag nilang Missing Road. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po kung sakaling mabasa niyo po ito sa inyong channel. More power po and God bless po sa lahat ng nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Juben. Magandang araw po, Kuya Bari. Bago ko po simulan ang aking pagkukwento, ay itago niyo na lang po ako sa pangalang Christy. Ang isasalaysay kong ito ay mismong karanasan ko noong nag-aaral pa lamang ako sa kolehiyo. Noon po kasi ay hindi pa po ako nagbo-boarding house. Mas pinili ko po ang umuwi sa aming bahay kahit na minsan gabi na ang aming uwian. Isang beses, dahil magkakaroon ng pagdiriwang ng ika-75 anibersaryo ang universidad na pinapasukan ko, ay ginabi po ako ng uwi. Bandang 7:00 na ako ng gabi nang makauwi dahil sa practice na aming sayaw. Marami naman akong kasabayan patungo sa sakayan ng jeep, kung kaya kampante naman akong walang mangyayari ng masama sa amin. Naglakad pa kami noon kasama ang mga kaklase ko patungo sa sakayan ng jeep. Nasa daan pa ako noong may makasalubong kaming isang matandang babae. Hindi ko sinadyang masagi ang braso nito at dahil doon ay matalim niya akong tinignan. Napayuko naman ako at humingi ng tawad sa kanya. Hindi man lang ito nagsalita at kaagad ding tumalikod. Ganoon din ang ginawa ko. Tumalikod na lang ako sa kanya. Subalit, ilang hakbang pa lang ang nagagawa ko ay napalingon ako sa matanda. Hindi ko inaasahan na nakatingin pa rin pala ito sa akin. Matalim ang pamamaraan ng kanyang pagtitig, kung kaya't kaagad kong iniwas ang tingin ko dito. Nakaramdam kasi ako ng takot sa pagtitig niya sa akin. Nang marating namin ang sakayan, ay mabuti na lang dahil may masasakyan kaagad kami ng ganoong oras. Noong mapuno na ang jeep ay kaagad din itong umalis. Habang nasa daan kami, ay may narinig kaming mga paghuni ng tiktik. Nagkaroon pa nga ng mga usap-usapan noon ang ibang pasahero tungkol sa ingay na iyon. Nagwika pa nga ang isa sa mga kasama naming pasahero na napakaaga pa daw noon para magparanas. Napailing na lamang ang iba. Mga ilang minuto ang lumipas ay hindi na namin narinig pa ang paghuni nito. Nagpatuloy ang aming biyahe, subalit nang marating na namin ang plaza kung saan ako bababa ay muli naming narinig ang paghuni ng tiktik. Napasabi pa nga ang driver na tila may sinusundan ang aswang. Nang bumaba na ako ng jeep ay kaagad akong naghanap ng masasakyan ko patungo sa aming barangay. Mabuti na lamang
at may isang driver na kakilala ko ang nakita ko. Kay Mang Celso ako sumakay patungo sa aming barangay. Habang nasa biyahe kami ay bigla na lang nakarinig ng mahinang paghuni ng tiktik si Mang Celso. "Mukhang may nakasunod sa iyo ah," tanong pa sa akin ni Mang Celso. Kaagad naman akong kinabahan dahil sa sinabi niya. Hindi ko alam kung ako nga ba talaga ang sinusundan nito. Sinabi ko na lamang kay Mang Celso na mula sa sasakyan pa ng jeep ay naririnig ko na ang paghuni, kung kaya napatango ito. Pinagsabihan pa ako nito na kailangan kong palitan ang lahat ng suot ko pagkarating ko sa aming bahay. Hindi na ako nagtanong pa kung bakit. Tumango na lamang ako bilang tugon kay Mang Celso. Hanggang sa makarating ako ng bahay ay sinusundan pa rin ako ng mga paghuni ng tiktik. Dahil doon ay sinunod ko ang sinabi sa akin ni Mang Celso. Habang nagbibihis ako ay nakakarinig pa rin ako ng huni ng tiktik. Ngunit panaka-naka na lamang ito. Makalipas ang ilang sandali ay bigla na lamang itong nawala. Nang gabi ring iyon, pagkatapos kumain ay kaagad akong nagpahinga. Kahit anong pilit kong matulog noon ay hindi ko magawa. Tila hindi ako dinadalaw ng antok. Napag-isipan kong magbasa na lamang ng aking mga aralin sa paaralan. Nakaupo ako sa aking kama habang binabasa ang aking mga aralin. Sa hindi inaasahang dahilan ay bigla na lamang nagkaroon ng ingay sa paligid. Nanindig kaagad ang mga balahibo sa aking katawan dahil doon. Hindi ko alam pero napatayo ako upang alamin kung ano ito o kung sino ang may gawa ng ingay na iyon. Tila pinagsasalpok na lata kasi ang pinagmumula ng ingay, kung kaya napukaw nito ang aking kuryosidad. Napasilip ako sa bintana ng aking silid at nagtaka ako dahil wala namang tao sa labas. Nang maalala ko ang ginawang patibong ng aking ama na gawa sa mga lata, ay tila nawala ang takot ko. Sabi kasi sa akin ng aking ama ay ginawa niya iyon para malaman kung may tao sa labas, dahil kapag masagi iyon ay tiyak natutunog iyon. Babalik na sana ako sa aking higaan para ipagpatuloy ang aking pagbabasa nang matigilan ako. Kinusot ko ang aking mga mata. May nakikita kasi ako sa sanga ng punong mahogani na ilang dipa ang layo sa aking bintana. Dahil doon ay mas tinitigan ko pa iyon. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Tila mayroong humuhulmang anino na naiiba sa dilim sa parting iyon. May katagalan na ang aking pagtitig sa parting iyon ng puno nang bigla na lamang may dalawang pulang bagay ang paunti-unting lumalabas doon. Gusto ko mang alamin kung ano ang bagay na iyon, ngunit natakot ako, kung kaya itinigil ko ang pagtitig doon. Nang tignan ko ang parting iyon ng puno ay wala na akong nakita pa. Nawala na rin ang pares ng mapupulang bagay na nakita ko ng mga sandaling iyon. Napabuntong hininga na lang ako at nagpasyang matulog. Nang mga panahong iyon ay nakaramdam na rin kasi ako ng antok.
Ilang minuto matapos kong ilipat ang aking katawan sa aking higaan ay nakatulog agad ako. Nagising na lamang ako mga bandang 2:00 ng madaling araw. Sumakit kasi ang aking tiyan, kung kaya tinungo ko kaagad ang banyo. Nang matapos ay bumalik ako pabalik sa aking silid. Akmang hihiga na sana ulit ako nang manigas ang aking katawan. Napatingin ako sa bintana ng aking silid dahil hindi ko inaasahan ang makikita ko roon. May kung anong anino kasing gumagalaw sa bintana, kung kaya't nakaramdam ako ng takot. Dahan-dahan akong naglakad patungo roon at sumilip sa aking bintana. Napatakip ako ng aking bibig nang may makita akong nakatayo. Gumalaw iyon at lumingon sa aking bintana. Nagtago ako dahilan para hindi ako makita nito. Laking gulat ko nang makita kong ang matandang babaeng iyon na nasagi ko ang braso. Nanlilisik ang mga mata nito habang nakatingin sa aking bintana. Walang ano-ano ay tila lumubo ang aking ulo dahil sa magkahalong takot at kabang nararamdaman ko. Bigla na lamang kasing nag-ibang anyo ang matandang babae. Naging mapalahibo ang maitim nitong balat at tinubuan din ito ng malalaking pakpak. Ang katawan nito ay parang sa tao, subalit ang ulo nito ay tulad ng sa ibon. Hindi ko alam ang aking gagawin ng mga oras na iyon. Kahit nanginginig man ako ay pinagmasdan ko ang mga sumunod na gagawin pa ng matandang babae. Ilang sandali ang lumipas ay inalis nito ang kanyang tingin sa aking bintana. Nakatalikod na ito sa akin kung kaya nag-iba ako ng pwesto. Sinilip ko ang susunod na gagawin nito. Bigla na lamang niyang ibinuka ang kanyang mga pakpak at kaagad na lumipad papalayo. Tinanaw ko pa nga ito hanggang sa tuluyan itong mawala. Hindi ako makapaniwala sa aking nakita. Nang mga oras na iyon, doon ko palang natanto na marahil dahil sa pakpak nito ay nakarating siya sa aming lugar. Ang pinagtataka ko lang noon ay kung anong nilalang siya. Nang gabing iyon, hindi naging maganda ang aking pagtulog dahil sa bumabagabag sa aking isipan kung anong nilalang ang matandang iyon. Kinaumagahan, habang nag-aalmusal ay tinanong ko ang aking mga magulang. Hindi ko na ikinuwento ang tungkol sa matanda, subalit inilarawan ko ang kanyang anyo. Nanlaki ang aking mga mata noon nang magsalita ang aking mga magulang tungkol sa aswang. Maraming uri nito na kayang maging ibang hayop o bagay kung anuman ang gustuhin nila. Ang iba naman ay kayang maging kalahating tao at ibon. Dahil sa sinabi ng aking mga magulang ay natakot akong makasalubong muli ang matanda dahil isa pala siyang aswang. Simula noon ay naging maingat na ako sa aking daan patungo sa sakayan ng jeep. Ayoko nang makasalubong pa ang matandang iyon dahil ayoko rin namang maulit pang masundan nito ako at bantayan sa labas ng aking bintana. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Gumagalang, Christy. Isang mapagpalang araw po sa inyo, Kuya Bari, at maging sa inyong masusugid na mga tagapakinig. Ako nga po pala si Abelia. Hayaan niyo po sanang ibahagi ko po sa inyo ang isang kwentong hindi ko po malilimutan noong ako ay nag-aaral pa lamang. Nag-aaral po ako noon sa isang pampublikong paaralan sa aming lugar
Hindi naman iyon gaano kalayo sa aming bahay, kung kaya't nilalakad ko lang din ito upang makatipid sa pamasahe. Bukod po kasi sa kapos din ang aking mga magulang dahil 6 kaming magkakapatid na pinag-aaral nila, ay gusto ko rin pong makaipon. Kaya kahit ultimong 10 pisong baon namin bilang pamasahe ay inihuhulog ko na lamang sa aking alkansya. Isang araw, nagkaroon po kami ng group project at experiment kung kaya't gabi na kami nakauwi. Dahil nga po pasado 9:00 na ng gabi, nahirapan na akong makahanap ng aking masasakyan. Kung kaya't wala po akong ibang choice noon kung hindi ang mapilitang lumakad na lamang kaysa maghintay pa ako ng masasakyan, gayong alam ko namang wala nang darating na. Mabilis ang bawat takbang na aking ginawa, lalo pa sa tuwing makakarinig ako ng mga nakakatakot na kaluskos at atungal ng mga hayop sa paligid. Masyado na noong madilim, Kuya Bari, ang daan at hindi pa man din noon uso ang mga street lights. Ang mga kabahayan sa paligid ay kakaunti pa lamang din at malalayo pa ang agwat ng mga ito sa isa't isa. Hindi ko tuloy maiwasang hindi matakot at kabahan, Kuya Bari, dahil bukod sa mag-isa lamang po ako, ay babae pa man din po ako. Ilang sandali pa, mas lumakas ng lumakas ang mga kakaibang tinig na aking nauulinigan na para bang may nilalang na papalapit sa aking kinaroroonan. Dahan-dahan akong napalingon sa aking likuran na sana ay hindi ko na lang po ginawa. Napasigaw ako ng malakas nang bumungad sa aking harapan ang isang nilalang na buong akala ko po ay sa pelikula ko lang nakikita. Mapupula ang kanyang mga mata, nababalutan ng maitim na balahibo ang kanyang balat at may matutulis itong mga ngipin na tila ba nakahanda na upang ako ay kainin at durugin. Taranta akong napaatras at napaupo na lamang sa lupa dahil sa labis na takot. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong gawin ng mga sandaling iyon, Kuya Bari. Pakiramdam ko ay katapusan ko na ng gabing iyon. Akmang tatakbo na sana ako papalayo upang takasan ang naturang nilalang, ngunit hindi ko akalain na hindi pala siya nag-iisa dahil bigla na lamang akong hinarang ng isa pang aswang. Nagpapalit-palit ang tingin ko sa kanila habang patuloy na nag-iisip ng paraan kung papaano ko sila matatakasan, gayong na-corner na nila ako. Maya-maya pa ay dahan-dahan na silang lumapit sa akin. Doon ko naman naalala na mayroon pala akong dalang asin sa aking bag na ginamit namin kanina. Mabilis ko itong kinuha at sinaboy sa kanilang dalawa. Dahil doon, nagkaroon ako ng pag-asa na makaligtas nang makita kong nasaktan sila sa aking ginawa. Tila napaso ang balat nila dahil sa asin na isinaboy ko. Hindi ako tumigil. Sa pangalawang pagkakataon ay muli kong isinaboy sa kanila ang natitira pang asin na aking hawak. Pagkatapos noon ay mabilis akong lumusot sa pagitan nila at mabilis na tumakbo papalayo. Laking pasasalamat ko naman, Kuya Bari, na hindi na sila noon sa akin humabol pa at nakauwi pa rin ako ng ligtas sa aming tahanan. Simula po ng araw na iyon, hindi na ako ulit nagpagabi sa daan at hindi na rin ako naglakad ng mag-isa. Dahil mahirap na at baka muli ko na namang silang makasalamuha. Batid kong kung sakaling makakaharap kong muli ang mga nilalang na iyon ay hindi na nila ako bibigyan pa ng pagkakataong mabuhay pa matapos ng mga ginawa ko sa kanila. Kaya naman nag-iingat na po ako talaga ngayon. Ang pangyayaring iyon, Kuya Bari, ay nagsilbing aral sa akin. Dito ko na po tatapusin ang aking maiksing kwento, Kuya Bari. Salamat po ng marami sa pagkakataon na ibinigay niyo sa akin upang maibahagi ko po ang aking kwento sa inyong mga tagapakinig. Lubos na gumagalang, Abelia. Magandang araw po sa lahat ng mga tagapakinig at lalong-lalo na sa iyo, Kuya Bari. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Diosdado. Ang aking kwentong ibabahagi ko po sa inyo
ay isang kahindik-hindik na karanasan na nangyari sa amin ng aking mga kaibigan nang minsang maglaro po kami ng Spirit of the Glass sa paaralan. Tandang-tanda ko, Kuya Bari, Biyernes po noon, huling araw ng pasok naming mga estudyante sa paaralan. Wala nang pumasok pa na guro sa amin, kung kaya't napagpasyahan ng iba kong tropa na maglaro na lamang kami dahil wala namang kaming ibang magagawa ng araw na iyon. Ano namang laro yan? Tanong ko. Sandali silang nag-isip bago sumagot. Bato-bato pick? Natatawang suwestyon ni Mark dahilan para batukan siya ng iba pa naming tropa dahil sa kalokohan niya. Baliw ka talaga kahit kailan. Boring din yan, walang kwenta. Dapat yung may thrill. Nakangising sambit naman ni Marie. Napatingin kaming tatlo sa kanya habang nakakunot ang noo. Alam ko na, Spirit of the Glass. Mabilis na sagot niya na agad namang sinang-ayunan ni na Mark at Sanya. Subalit sumalungat naman ako dito, Kuya Bari. Sa lahat ng larong nalaro ko, ito ang isa sa pinakaayaw kong subukan dahil naniniwala akong hindi magiging maganda ang kalalabasan nito, lalo't Biyernes pa man din noon. Ay nako, kayo na lang siguro, ayoko ng larong yan. Tanggi ko at akmang tatayo na sana ako sa pagkakaupo nang biglang hawakan ni Mark ang braso ko. Uy, naduduwag ka no? Aminin mo na sa amin, bading ka pre. Nanunoy ang tanong niya, sabay tawa. Siyempre, paulit-ulit ko pong sinabi na hindi ako bakla, subalit hindi niya ako pinakinggan. At sinabing maniniwala lamang siyang totoo ang sinasabi ko kung mapapatunayan ko iyon at sasali ako sa laro. Dahil nainis ako sa paulit-ulit na pagtawag niya sa akin ng bakla, kahit hindi naman talaga iyon totoo, ay napilitan na lamang tuloy akong makisali sa larong gusto nila para lang tigilan nila ako, Kuya Bari. Nang mag-umpisa na kami sa laro, ay bigla na lamang akong nakaramdam ng kaba na tila nagbigay senyales na wag na naming ituloy ang laro. Subalit, hindi na ako nakaimik pa nang magsimula ng saniba ng espiritu ang isa sa amin. Nagsimula iyon kay Mark. Gustuhin ko mang umatras, Kuya Bari, ay hindi ko magawa dahil bawal na kaming bumitaw sa kamay ng isa't isa hanggang sa matapos ang laro. Matapos pumasok ng espiritu na tinawag namin sa katawan ni Mark, ay lumipat naman ito sa katabi kong si Marie. Dahil hawak ko ang kanyang kamay, ay ramdam na ramdam ko ang malakas na puwersa ng espiritu na nasa kanyang katawan. Masyado rin siyang magalaw, kung kaya't dumudulas na ang pagkakahawak ko sa kamay nito. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Ilang sandali pa, nang hindi ko na makayanan, ay napabitaw ako sa kamay ni Marie. Gulat na napatingin sa akin ang tropa na halata ang takot sa mga itsura. Ano? Ano ka ba? Bakit ka bumitaw? Naiinis na tanong sa akin ni Sanya. Humingi ako ng paumanhin sa kanila at sinabing hindi ko na kayang ituloy pa ang laro. Pagkatapos noon ay mabilis akong lumabas ng paaralan upang lumanghap ng sariwang hangin at mawala ang kaba na aking nararamdaman. Akala ko ay ipinagpatuloy nila ang laro hanggang sa matapos ito at tuluyang makabalik ang espiritu na tinawag namin sa kanyang tunay na kinaroroonan. Subalit nang bumalik po ako, Kuya Bari, ay nagkakagulo na silang lahat. May mga guro na rin sa loob at nagtawag na rin sila ng pari noon upang pakalmahin ang nagwawalang si Marie na hindi pa rin pala tinatantanan ng espiritu na sumapi sa kanya. Kung ano-ano na ang pinagsasabi nito at galit na galit.
Buong akala ko noon, Kuya Bari, ay tatantanan din siya ng espiritu, ngunit nagkamali po ako. Dinala na siya sa iba't ibang pari at manggagamot, subalit sino man sa kanila ay walang nagawa po upang matulungan siya. Hindi na siya noon nakakapasok sa paaralan dahil sa nangyari. Hanggang sa isang araw, nabalitaan na lang namin na patay na siya dahil hindi niya nakayanan pa. Hindi ako pinatulog ng konsensya ko ng mga araw na iyon, Kuya Bari. Sinisi ko ang sarili ko dahil ako naman talaga ang may kasalanan kung bakit nangyari iyon sa kaibigan kong si Marie. Kung sana ay hindi ako naduwag at tinapos ko ang laro na sinimulan namin, ay hindi sana nangyari ang lahat ng iyon. Higit sa lahat ay buhay pa sana hanggang ngayon ang kaibigan naming si Marie. Magpasa hanggang ngayon, Kuya Bari, patuloy pa rin akong humihingi ng tawad sa aking kaibigan kahit matagal na panahon na ang lumipas simula nang mangyari ang isang kahindik-hindik na pangyayaring iyon. Hangad ko na sana ay mapatawad niya ako at mapayapa na ang kanyang lagay kung saan man siya naroroon ngayon. Dito ko na po tatapusin ang masalimuot na kwentong ito, Kuya Bari. Naway magsilbi itong aral sa inyong mga tagapakinig at huwag nang gayahin pa. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Lubos na gumagalang, Diosdado. Isang magandang araw po sa inyong lahat, lalong-lalo na sa inyo, Kuya Bari. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Mercy. Nasa elementarya pa lang po ako noon nag-aaral nang makaranas ako ng kakaibang karanasan na hanggang ngayon po ay hindi ko pa rin malilimutan. Isa po akong Girl Scout noon sa aming paaralan at isa sa mga activity na ginawa namin ay ang pagkakamping. 3 araw din po iyon, Kuya Bari. Kung kaya't hindi pa ako masyadong komportable noong unang araw ko dahil iyon po ang unang beses na hindi ako matutulog sa aming bahay kasama ang aking mga magulang. Isang gabi, habang ako'y mahimbing na natutulog, ay bigla akong nakaramdam ng tawag ng kalikasan. At dahil po walang CR doon sa loob ng classroom na tinutuluyan namin, ay kailangan ko pang lumabas. Ginising ko pa ang kaibigan kong si Tanya para lang magpasama sa kanya dahil ayoko namang lumabas ng mag-isa sa kalagitnaan po ng gabi. Habang pabalik na kami noon sa classroom, ay bigla kaming nakarinig ng kakaibang atungal na nakakatakot. Napakapit sa aking braso si Tanya na halatang natatakot. Hala, ano yun? Nagsimula na kaming maglakad ng mabilis dahil doon. Ngunit habang mas lalong binibilisan, ay mas lalo ring lumalakas ang tinig na aming naririnig. Maya-maya pa ay nagulat kaming dalawa ni Tanya nang biglang bumungad sa aming harapan si Leo na halatang hinihintay talaga kami upang gulatin. Tuwang-tuwa naman siya nang makita ang matinding takot sa aming mga mukha. Paulit-ulit tuloy siyang pinagpapalo ni Tanya dahil sa kalokohan niyang ginawa. Buwisit ka talaga kahit kailan, Leo. Akala mo ba nakakatawa yun? Muntik na kaming mahimatay dahil sa takot dahil sa ginawa mo, lintik ka. Galit na singhal niya. Kamot ulo naman siya na napayuko sabay peace sign. Sorry na, joke lang. Nakita ko kasi kayo kanina nung lumabas kayo kaya sinundan ko kayo. Siyempre dahil mabait ako, naisipan ko kayong iprank. Natatawang saad pa niya. Mabait mong mukha mo. Pagtataray pa ng kaibigan ko at nauna na sa paglalakad upang lampasan si Leo. Sumunod na rin kaagad ako sa kanya at humabol naman sa amin si Leo. Ilang sandali pa, hindi pa man kami nakakalimang hakbang ay muli na naman naming narinig ang nakakatakot na tinig na aming narinig kanina lang. Naku Leo, hindi na nakakatuwa yung ginagawa mo ha. Itigil mo na yan. Sambit ko na hindi lumingon sa likuran. Ngunit sa halip na tumigil ay mas lalo lamang tumindi ang pananakot niya sa amin. Napilitan kami ni Tanya na lingunin siya. Ngunit laking gulat namin nang makita namin siya
na nakahandusay na sa lupa. Higit sa lahat, ang mas nakakatakot doon, Kuya Bari, ay ang kakaibang nilalang na nasa aming harapan. Aswang! Utal-utal na tanong ni Tanya na hindi makapaniwala sa kanyang nakikita. Napatulala na lang kami ng mga oras na iyong, Kuya Bari, dahil hindi namin alam kung ano ang dapat gawin. Nang magsimula na siyang lumapit sa amin ng dahan-dahan, ay roon lamang namin napagtanto na dapat na kaming tumakas. Ngunit nang mapagtanto namin na naiwan pala si Leo, ay dali-dali kaming bumalik upang isama siya. Dahil batid naming hindi pa naman siya noon patay, lalo't wala pa namang dugo sa kanyang katawan. Marahil ay nahimatay lamang siya sa takot nang makita niya ang nilalang na iyon. Habang pinipilit ni Tanya na gisingin si Leo, ay dinistra ko naman ang aswang. Kahit takot na takot, ay pinilit ko para mailigaw ko lang siya. Nang makita kong gising na si Leo, ay muli ko silang binalikan ni Tanya at sabay-sabay na kaming tumakbo ng mabilis pabalik sa classroom bago pa man kami maabutan ng nilalang na iyon. Hangos na hangos kaming tatlo nang makabalik. Ngunit laking pasasalamat namin na natakasan namin ang naturang nilalang. Hindi kami nakatulog ng gabing iyon at nilak namin ang classroom. Ang aming camping ay nagmistulang isang ghost hunting. Takot na takot kaming lahat at iyak ng iyak si Tanya. Nagpalipas kaming tatlo na magkakatabi hanggang mag-umaga. Walang natulog, Kuya Bari. Kinabukasan, ikinuwento namin kaagad sa aming guro ang nangyari sa amin ng gabing iyon. Habang kami ay nagsasalaysay, dumating ang isang janitor at narinig ang lahat ng pinag-usapan namin. Ayon sa kanya, sa tagal daw ng paninilbihan niya bilang isang janitor sa school, marami na daw siyang narinig na kwento tungkol sa nilalang na iyon. Maski daw siya ay pinaramdaman daw minsan at pinakitaan, ngunit ito'y nawala kaagad. Dagdag pa niya, may aswang daw talagang gumagala sa paaralan naming tuwing hating gabi dahil dati raw itong sementeryo noon. Marami daw na naging biktima ang aswang na iyon. Inireport naman ng guro ko ang nangyari sa amin. Magmula noon, hindi na nagkaroon pa ng camping sa loob ng eskwelahan. Mahigpit na ring ipinagbabawal ng aming punong guro na wala ng estudyanteng mananatili pagkatapos ng 6:00 ng gabi. Isang kwentong hindi ko po malilimutan magpasa hanggang ngayon, kaya ko po ito pinadala sa inyong channel, Kuya Bari. Dito ko na po tatapusin ang maiksing kwento ko, Kuya Bari. Maraming salamat po sa paglalaan ng oras upang ito ay basahin at maibahagi sa inyong masusugid na tagapakinig. Lubos na gumagalang, Mercy. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.